Jviewers, welcome back to my channel. This is PinayOFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. Don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. At kung bago ka sa channel na to, thanks for watching this video. So without further ado, let's go and watch this video. So may tanong. So, ang tanong na to is, habang nanonood ako ng YouTube channel, ng mga YouTube videos din, so, meron ako doong nagpa-catch ng aking attention, and i-share ko siya sa inyo. Pero yung sagot nito ay sasagutin natin sa next video. So, ang tanong po is, ito. Makinig kayo and pumili lang kayo ng isang sagot. At bakit? So, sino ang pipiliin mo at bakit? A. Magulang. B. Asawa. C. Anak. Pa-comment po sa baba ng sagot. Then po, yung sagot po ay i-comment nyo dyan sa baba. Then, i-mention siya natin sa next video natin kung ano yung mga sagot nyo. At doon ko na din sasagutin kung ano nga ba ang tamang sagot sa tanong na, sino ang pipiliin mo? Magulang mo, anak, asawa, or anak? So, thanks for watching this video. So, sana, iniba ko lang yung video ngayon para, bilang isang domestic helper kasi or OFW dito sa ibang bansa. Ito pala yung mga bagay na hindi natin binibigyan ng pansin na dapat napag-aaralan din natin minsan sa buhay kasi ang dami-dami ng mga OFW na alam mo yon na nagiging broken family after na nag-abroad, pag-abalik sa Pilipinas, nasira na yung family niya. So, dahil dito, parang na-catch yung attention ko na pwede ko din siyang i-share sa channel na to para maging strong ang relationship ng mga pamilya natin sa Pilipinas at as well na sa ating sarili mismo. So, sana po nagkaroon kayo ng idea or napa-challenge kayo sa tanong na to. And sana nagustuhan niyo ang video na to. So, once again, paki-comment po sa baba and pwede niyo itong i-share sa mga friends niyo na magkaroon din sila ng challenge sa buhay kung sino nga ba yung pipiliin nila pagdating ng panahon na papipiliin sila, ano nga ba yung pipiliin nila. So, diba? So, i-share natin to sa kanila para sa next video natin, malalaman natin nga ba kung bakit nga ba ito yung pipiliin natin. So, meron tayong reason bakit natin sila pipiliin. Isa lang ha? Okay, so once again, thanks for watching this video. So, sana nagustuhan yung video na to. And if you do, don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. This is Jviewers here in Hong Kong, your friendly Pinay. See you on my next video. Bye!